Hi! Welcome back to my YouTube channel. Muli, andito si Jopay, ang inyong dating ka-business minded. So bago po ang lahat, hayaan niyo po muna akong batiin ko po kayo ng Happy New Year, everyone! January 2023 na po tayo ngayon. So Happy New Year! So kayo po ba ay maraming handaan, malamang noong New Year. So ako po guys, wala po akong kahanda-handa. Bumili lang po ako ng Pizza Hut, bumili lang po ako ng Donut tapos. Sa lubong po sa bagong taon, sapat na po yun. Okay? So in this video, sana kung nabuksan nyo na po ang video natin ito, please keep on watching dahil po magsishare po ako sa inyo ng mga tips, ideas, about sa sari-sari store business. Gusto ko pa rin mag-share sa inyo ng aking mga kaalaman. At kung ano po yung mga diskartihan, mga ideas na aking nalalaman, ay i-share ko po. Malay natin, makakatulong naman, mas mapapalago nyo pa po ang inyong sari-sari store business. Nakakatuwa lang po guys, dahil hindi na nga po ako active sa pag-youtube, so mangyari lamang na naging active ako sa Facebook. Nung hindi na ako nagbablog, ayan, naglive po ako sa Facebook. Meron pong mga iilang mga sari-sari store business owner na napakomment. May followers nyo po ako sa vlog. Lagi ko po kayong pinanood. O, uh, ba? diba? Nakakatuwa no, na naging active talaga ako sa pagbablog about sari-sari store. Talagang may mga tao din po palang nahuhumaling din sa aking pagbablog. So, thank you so much. Maraming salamat po mga madam, no? Kaya naman... <laughs> Talagang namimiss ko po ang pagbablog. Namimiss ko ang yaw-yawan dito sa YouTube. Yung as in, yaw-yaw si Jopay. Siya, baka kung saan saan naman po mapupunta yung ating yaw-yawan dito. No? So, umpisahan na natin. Mag-share po ako ng tips, ideas, diskarte No? Labanan sa bawat sari-sari store business. Paano tayo lumaban? So, ito po yung ating pag-uusapan ngayon. Kaya please keep on watching. Alam naman po nating lahat ngayon na ang na pong nagsisi tayo ng mga sari-sari store business. Kahit nangungupahan, gustong gusto nila yung sari-sari store business. Yun nga po ang sistemahan ngayon guys is tabi-tabi na po yung sari-sari store business. As in magkadikit, bahay sa bahay, sari-sari store business. Bakit? Kasi nga po guys, dahil sa mga nagdaang panahon, so maski siguro guys kung hindi dumaan yung pandemic, baka ganito pa rin ang mangyayari. Kasi siyempre, nag-upgrade na tayo eh, no? Kung noon hindi tayo interesado magbe-business, well, ngayon lahat ng tao ay gustong mag-business. 'Di ba? At base sa aking observation ngayon, no, hindi alintana ang pwesto. Basta interesadong mag-business, go! Mag-umpisa. Noon kasi, ang daming kuro-kuro eh, no? Sabihin na, ay, pangit yung pwesto na yan. Ay, wala akong sapat na puhunan. Mga ganun ang mga mindset natin. Pero ngayon, naku ka, sa puhunang 7,000 ng kanyang bonus, pinupuhunan ng sari-sari store business. Yes, kahit pa, tumapat siya din ng sari-sari store business. Kahit pa, katabi niya sari-sari store business. Pero nagpapaawat ba? Hindi. Tuloy. Nag-umpisa ng sari-sari store business. Alam niyo po, na-excite talaga ako sa pwedeng maganap. No? Well, umpisahan na natin yung ating discarded tips, ideas. No? Paano nga ba lumaban sa kapwa sari-sari store? Ito, umpisahan na natin, no? Siguro, mga sari-sari store business owner, ansayan nyo nung nagdaang Pasko, New Year, kasi syempre, bumenta kayo, no? namimiss ko yung dati guys, oo, nakabenta ako ng 20 plus mahigit Pasko, tapos pagka New Year na naman, kulang ko lang 20,000 pa din, yun ang namimiss ko talaga ng sobra, na talagang napaisip ako na, wow, pera nandyan. Yun talaga ang sabi ko sa sarili ko. Base sa aking observation, anong New Year, nakatambay ako. Mga kaibigan, ganyan, mga asa-asawa, nagiinoman ng onte. So, nandun din ako, guys. Wala akong ibang ginawa, kundi obserbahan yung mga tinda-tindahan. No? So, doon sa dati kong pwesto, guys, kasi doon kami sa kapatid ko. Doon kasi kami nagtatambay ni Mr. Kasi syempre, andun yung tropa namin. No? Char, tropa talaga, no? <laughs> tropa. Ang <laughs> lakas makabagets tropa. Itong tindahan ko, mayroon na pong nag-manage no, sa ngayon. Mm -hmm. nung, parang nung Pasko yata nag-open, itong katabi mismo nun is tindahan din ng kaibigan ko. Itong tindahan na ito, ito po yung sumalo sa mga paninda ko. And next naman nitong tindahan na tinutukoy ko, isang bahay pa, sumunod naman yung pinakamalaking tindahan ang tindahan ito ang kakompetensya ko, sabi. Eh, sorry, ako pala yung nakipagkompetensya sa tindahan ito. Habang nandun ako, guys, kumbaga, inoobserberan ko yung mga namimili, no? So, speaking, maglabanan ng sorry, sorry, store business, dapat alerto ka. Mabilis ka kumilos. Kumbaga, habulin natin yung customers. Kasi, sa fix season kasi, kailangan mabilis tayong kumilos dyan. Yung mga tao niyan, palit-palitan lang yan. Kung hindi yan, magsabay-sabay bumili, palit-palitan. Para sa akin, na wala tayong mapapalagpas na customer, kumbaga, wala tayong masayang na customer, bilisan natin yung kilos natin. At nang sa ganun ay, maservisyuhan po natin ang lahat ng customers. No? Real talk. ang ating sales sa magiging galawan natin. Nasa atin yun bilang tindera. Mm, -mm. Uh, kung paano tayo magdala ng customers. O oh, magana. No, siyempre yung mga tao palitan si Bili ng alak. Ayan, mga readers may mga daladalang case. Kasi siyempre bibiling alak dapat hindi ka mauubusan talaga ng alak. Kasi yun ang kailangan ng mga customers. Oo. Kapag ganyang mga season, mm -mm, alak talaga. Alak is life eh. <laughs> Handa mo na yung mga alak kapag may customers, ala, bigay na lang ng bigay, pero ang nangyari, hindi. Mm -mm. Dahil siguro sa tendera, imbes na ang customers nagpila-pila, mangyari lamang na lumipat sa ibang tindahan. So, anong dahilan? Tips, mabagal kumilos ang tendera. Ayaw kasi ng customers na mag-antay ng matagal, no? Hindi naman din talaga tayo robot bilang mga tendera-tendero. Dapat marunong tayong mag-approach ng customer, no? Yun po yung kailangan. Kung alam mong kita mong nagpila na dyan, mga isa, dalawa, tatlo nagpila, may tao ka namang kasama, magpa-assist ka. Ako kasi noon, guys, sa totoo lang, kahit si mister may kainoma na sa labas kapag alam kong marami ng uh, mamimili, kalabitin ko yan. Halika dito. Tulungan mo ako, i-assist mo ako. Kasi ang daming customer. Oo, sayang. Ganun kasi ako noon. Mm -mm. Bigyan ko lahat talagang mga customers ko. At dapat, aalis lang sila kung talagang wala na akong maibigay. O, isa pa yan, pangalawa. Ganito. Kapag wala ka ng alak na malamig, tapos yung customers natin gusto si malamig, dumiskarte ka, eto ako. Kasi eh, syempre, nangyayari talaga yan eh, no? Kapag fix season, mauubusan tayo ng mga malamig. Kunwari, wala nang malamig na alak, red horse, ganyan. So, ang i-offer ko niyan, ay kuya, wala nang malamig. Mm, -mm. Pero sige lang, ililibre kita ng yellow Ganyan ako noon. Kaya si customer, so lang dahilan na lumipat sa ibang tindahan. Kasi, hindi man malamig ang aking red horse, inuofiran ko siya ng palibring yelo. ino lang naman yung isang serve na yellow 5 pesos lang, mailibre mo kay customers. Kumpara naman sa kikitain mong case-case ang binibili. ba diba? So, yun po yung diskartihan. Nung nag-manage pa ako ng Sari Sari Store, guys, mm -mm, sabi ko sa inyo, kapag nagpila na yung customers ko dyan, tawagin ko si panganay ko, Ate, dito ka. Kahit si ate, walang gagawin kasi mabagal yung panganay ko gumalaw eh. Nung gusto ko lang, guys, na tumao sa loob ng tindahan. Mm -mm, kasi ako naman, siging ganyan-ganyan, iikutin pa yung kuhanan ko ng yelo no Tawagin ko yun si ate-ate dito sa ng tindahan. Maraming customers. Ako yung tagabigay ng items sa customer. Si Mister naman, sige ang saksak ng alak sa freezer. Ganyan. Tagabigay sa akin ng yellow, Si Mister kasi ikutin pa nga yung yelo. Ako yung bigay ng bigay sa customers. So ganyan ako noon. Mm -mm. Impossible naman kung wala kayong kasama sa bahay ng Pasko, New Year. Impossible yun. Yung panganay ko, hindi talaga nagtitinda yun eh. Pero tinawag ko pa rin siya, nilagay ko sa loob ng tindahan. At nang sa ganun, makikita ng mga customers na, ah, may tendera. Kasi, tips number two. No? Once na ang tindahan, guys, walang makikitang tendera or tendero ang customers, aalis ah, yan. Pagdingin ni customers nang ganyan sa loob ng tindahan na walang tumao, aalis ah, yan. Totoo yan. Ito na lang. Di ba ngayon, wala na akong sari-sari store. Bumili na ako dito sa may mga tinda-tindahan. Mm. Etong tindahan na to, malakas din, oh, pila din ang customer. Mm -mm. Ngayon, bago ako dumating, mayroon na pong dalawang customer dumating ako. Tingin ko sa tindahan ganyan, ay walang tao. Sabi ko, ay walang tao, ay sumunod pa sa akin sana. Eh dahil sinabi kong walang tao, yung sumunod sa akin, huminto saglit, lumipat ng ibang tindahan kasi walang tao eh. Ganun po 'yun. Ayaw ng mga customers na pahihintayin sila. Ayaw ng customers na walang mag-aassist sa kanila. Kaya 'di ba? Ang diskarte ko noon tama 'yon, no? Gusto ko lang kasi na may tumao sa tindahan ko. Gusto ko ba na i sa customer na ah, may tao yung tindahan ko. At nang sa ganun guys, ay hindi po sila magkakaroon ng dahilan na lumipat sa ibang tindahan. Kasi ako ganun din ako eh. Walang tao yung tindahan, ay lilipat ako sa ibang tindahan. Bakit pilitin mong bumili na wala namang tao? ba? Diba? Noon malaking tindahan ano, tapos katabi manginginom. Napapabilis sa akin. Tinanong ko, "Bakit dito ka bumili? Naubusan na ba 'sa kabila?" Sabi kong ganun. Alam niyo ang sagot. Ay, nako tay, ang bagal ng tindera doon. Ganun sila, no? So 'yun po ang ating pagbigyang pansin. Papahalagahan natin. Ako kasi noon guys, sa totoo lang, sabi-sabi nila malakas ang tindahan ko. Pero para sa akin hindi naman. Oo. Marami lang din siguro talaga akong naging customer. Kung ano kasi yung hihinaing sa kabilang tindahan ay binibigyang pansin ko yon. Kung halimbawa ang customers ay aayaw doon, siyempre sa akin ang punta. Kapag taka, balik-balikan talaga ako ng mga customers, gugustuhin nila talaga ako. Kasi mabait ako sa kanila eh. Ah, uh, lang 'yon. Mabait ka sa customers, marunong ka mag-approach, hindi ka nakakasimangot. Ayun pangatlong tips pa 'yan ha. Ayaw ng customers na nakasimangot ka. Ito si Bunso mismo ha, bumili kami ng ulam. Yun, nung bumili kami ng ulam, nakita niya siguro yung tendera, <laughs> Sabi pa naman niya sa akin, oh, hindi man namin napag-usapan ni Bunso, pero sabi niya sa akin, Mama, ang pangit doon, ma. Yung tindera, nakasimangot. O ba diba, bata po yan, six years old, na puna niya sa tindera, nakasimangot. No? Di tumawa ako. <laughs> sabi ko, o nga eh, nakasimangot, pansin mo rin yon Sabi kong ganun sa Bunso ko. Para siyang ano, ma, nagagalit, nakasimangot. Sabi niyang ganun. Kaya sabi ko, hayain na. Hindi na tayo bibili doon sa susunod. Ako ayaw ko din ng tindirang nakasimangot sa totoo lang. Kapag once ako bumili, tapos pag tin ko ng tindera nakasimangot, uh -oh, naka nakamasungit, ay siya ko hindi na ako bibili sa'yo ulit. Maghanap akong ibang tindahan kahit pa malayo. Ito sa mundo ng pagbibusiness, ang sari-sari store, uh oo, -oh. kung talagang gusto nating lumaban sa bintahan, kahit sabihin nating maliit ang tindahan natin, magiging mabuti po tayo sa ating customer. Ako noon, hindi man sabi nila, malakas na yung tindahan ko. Pero para sa akin, hindi naman talaga ganun kalakas eh. Naglaban ako sa malaking tindahan. Kaya naman siguro guys, sa itinuring talaga akong kakompetensya sa malaking tindahan. Kasi, kumbaga, malakas ako humatak ng customers kasi. Talagang kabilang kanto pa yung aking mga customers eh. May mga tindahan naman din sana doon. Pero diferensya kasi ng presyo ng 5 piso, 10 piso, ganun. Kaya may mga napunta talaga sa tindahan ko. Mga customers kong kabataan, tinutrupa ko yan. Ayan na yun, nakakamiss. Kasi matagal na akong walang sari-sari store, pero kapag nasa lubong nila ako, gaganon talaga sila sa akin, Hi, Ate Jopay! Ganyan talaga sila sa akin, oh, yung mga batang binatilyo. Hanggang ngayon po, talagang nangihinayang po sila sa pwesto ko. Kung gusto nating lumaban sa kapwa sari-sari store, dapat mabait ka talaga sa customers. Tsaka, discarte guys. Prepared ka na ba? Mm -mm. Hindi katulad sa ibang tindahan na ang customers kaya lumipat kasi daw pagdating niya, dot dot ng dot dot ng cellphone yung tindera, hindi man lang nag-approach, maski ako, ayaw ko nun. Gusto ko yung pagdating ko sa tindahan, tinatanong ako ng, ano po sa inyo ate, gusto ko yung ginaganon ako. Ay, yung iba kasi hindi eh. Pag may dumating na customers, hindi pinapansin. Sa halip, nagsi-cellphone, cellphone, ganyan. Ayaw din ng customers ng ganyan, lalong-lalo na kapag nagmamadali si customers. No? may tindahan po akong na-observera na ganyan. Yung tendera, hindi na ng customers. Kasi mas gustuhin pa niyang mag-cellphone. Eh kung ako naman si customers, ay bahala ka dyan. Bakit ikaw lang ba ang tindahan? <laughs> Doon tayo sa iba. O ganun po yon. Kaya please, kung nasa tindahan tayo, focus tayo talaga sa mga customers. Wala tayong ibang iintindihin, kundi yung pag-aasikaso ng mga items at si customers. Ganun dapat. Okay? At magkikita po tayo ulit sa next vlog. Bangan nyo po yan dahil sunod-sunod na po ito. Sari-sari store tutorial po tayo. So, thank you for watching. Bye-bye po. Jopay ang inyong tendera. Ngayon, taong bahay na lang. Bye-bye.